Malakas ang ulan mga ka-explore ngayon. Tignan natin kung malinaw ito. Let's go. Ayan o, lakas ng ulan. Tignan natin yung malinaw itong camera natin mga ka-explore. Ito yung action box 4 natin yung nagamit. Gamit natin yung DJI. At saka yung yung sounds natin, sound piece, sound market. Ikot tayo. Ano natin kung waterproof na naman ito. Sabi nila waterproof, try natin. Walang casing ito mga ka-explore. Naka-open sa ngayon. Iikot tayo, dada, punta tayo ng Mines View. Papa Mines View pa tayo. Shoutout sa inyong lahat, magandang hapon na maulan mga ka-explore. Sobra, maulan talaga. Drive test natin itong action cam sa ulan kung maganda ba yung performance niya itong action cam na ito, kung maliwanag po ba, maganda. Medyo nakikita ko dito at malinaw naman mga ka-explore. Ang ano natin dito kung waterproof, kasi 18 meters ang waterproof nito kung nilulubog sa dagat, sa tubig. First time natin ito ginamit. Dito tayo sa Leonard Wood mga ka-explore. Ito yung Leonard Wood. Sa Leonard Wood tayo mga ka-explore. Ikot tayo ng Mines View. Ikot natin ito. Siyempre i-upload na lang natin din ito. Itong video na ito, sayang din naman mga ka-explore. Dan tayo ng Mines View. Ikot tayo bago tayo umuwi. Na yung kalsada rito mga ka-explore. Ito no, nakikita nyo natin dito bumaba sa ibang lugar ngayon, bumaba dito sa Baguio mga ka-explore, yung galing sa bundok, lalo na sa Quinan ngayon, baka kinis na mga ka-explore dahil malakas ang ulan ngayon. Nandito na tayo sa Botanical. Ano mga ka-explore, yung tubig dito. Dito tayo sa Botanical. Walang namasyal sa lakas ng ulan. Mga ka-explore, sa lakas ng ulan, walang namasyal.
tayo ng ikot tayo ng Mines View. Mines View muna, magsasama tayo ng gasolina. Mines View muna tayo. Sa mansion, madadaanan natin. Nandito tayo sa Red Park mga ka-explore. Ayan po dito yung Red Park dyan. Ayan po yung Red Park mga ka-explore. Mansion. Ayan po yung mansion dito mga ka-explore. Ito mansion dito. Ito yung kabilang park nila. Diretso ka tayo, papunta tayo sa Red Park ay sa Mines View. Mansion yung nadaanan natin. Tayo sa Mines View mga ka-explore. Ikot tayo dahil maaga pa. Pauwi na tayo, pauwi. Walang gumala ngayon mga ka-explore dahil sa lakas ng ulan. Malamig. Malamig na mainit ang panahon. Space. Walang microphone tayong gamit. Wala tayong microphone na gamit. Try natin kung maganda na ito. Kung nakukuha na yung sound saka yung makina. Yung motor natin o saka yung sinay sa kalsada. Natin kung naman ito. Ito yung camera kung nababasa, kaya maikis yan, waterproof yan yung ginagamit ko. Gamit ko rin sa pag-vlog. Tayo mga ka-explore. Ito yung Mines View mga ka-explore. Ayan na yung Mines View. Dito na tayo sa Mines View. Ito yung Mines View mga ka-explore. Ayan o, Mines View mga ka-explore. Ito yung daanan na lang natin. Mines View Parking, Mines View Parking.
Kasi puro parking area na ito dito eh. Basa na yung camera natin mga ka-explore. Try and try kung perfect na ito. Pag hindi, sa uli natin, sayang yung pera. May warranty pa naman ito.